Hi guys! Welcome back to my channel. So for today's video ay tuturuan ko kayo paano mag-order sa Shopee gamit ang SHOPEE Pay amount mo. So first, sumunta tayo sa Shopee. And so guys, add to cart mo muna yung i-order mo, tapos check mo yung amount sa SHOPEE Pay mo. Tapos ito yun. Click natin. So, ito yung amount natin, 166 pesos. So, tapos, ang amount natin is 166. Tapos, pumunta tayo sa cart natin. Tapos, click natin yung i-order natin. So, click ko itong dalawa. Itong high quality rubber single. So, black and clear. Tapos, check out natin. Tapos, ito yung lumabas. Standard delivery. Confirm. Tapos, sa ibaba, may makalagay shipping option. So, nakalagay na Shopee Pay. Dito mo makita sa ibabaw yung amount. Sa Shopee Pay mo, balance 166. So, may nakalagay na na-check. So, confirm natin. Tapos, select or enter code natin. Kaso, naubos na yung voucher natin, so wala siyang voucher. So, ang amount sa i-order ko is 161. So, ang amount sa Shopee Pay natin is 166. Tapos, ang i-order natin is 161. So, okay siya. So, please order na natin siya. So, antay-antay lang tayo. Tapos, ito yung lumabas. So, click natin yung to pay. Tapos, yung pin sa Shopee natin. Sa Shopee Pay. So, ang pin ko is 260069. Processing pa siya. Success. So, yun na yun. Na-process na yung payment. So, tapos na siya guys. May makita ka na successfully order. Tapos, makikita mo na siya sa to pay. So, ito na yun. Ito na yung order mo. At sa baba, may makita kang cancel order kung meron kayo papalit sa in-order mo. Change payment, contact seller. So, ito na yun. At yung payment method natin is Shopee Pay. Directly na yun sa Shopee account mo. So, yun na. Bye-bye! Thank you for watching!